At ayun, dito na kami sa Niburo, dito sa lugar ko. Ayan, si Mrs. nagdadrive, tinuturuan ko mag-drive siya ng motor. Yun. Ganda na ano. Yun. Yung bulkang mayon. Ayan, giliga. Ayan. Diretso na kita. Amo! Nagiya yung asawa ko na ano, maggala daw kami. Bagong laba, pahinga, punta rin kami ng Santo Domingo. Kain, pagbigyan natin. Hindi pala natin ako lang. Sige. Amoy! Gagamit. Ayan, gala tayo, pang bata pa. Ay. Galing no. Ay. Gusto ko ikaw matuwang sa masuot ako. Rides lang tayo, rides. Pwede gasolina. Ang daming gasolina niyan, full tank ko. Magkambyo ka, wala namang bayad magkambyo. Alam kong darating tayo doon na tayo'y mag-iwalay. Magkasama pa rin tayo. Parang lilipad yung sombrero ko. Da. O, kuro ko piya pa kaya eh. Lagay ko yung mga baydaan mo. Yan, simbahan ng Malawag. Ano? Bako-bako pala. Ayun yung kayo. Layo ko. Ayan po, dito na kami sa Santo Domingo. Kargado. Kain tayo pag ano. Kain tayo dito. Pinakapalingin. Saan ba? Ito no? Ipipili niya ito. Siguro ka. Baba na. Dito tayo. Stop. Dito mo na rin. Sabi po. Siguro isang 140. Saan yung mamira? Size po. 140. Gusto mo meron dito? Size, yes. Ha? Yes. Ano na lang? Baso. Si Amy po. Ay, Sarah po. Ano na? Pwede ba meron? Size.
Sampolo ka. Pwede po mamira. Saka isaw. Lima. Sampolong barbecue doon, sampolong isaw. Pulo. Sampolo man. Meron po sir, dalawa po. Kaya din po ako sa malakang. Kaya nakapili na. Pwede sa Adi, parehas? Ate. Pares mo sa radyo, ano? Sesto. Opo sir. Ano pa sir? Ate. Lima. Sino ka bayad ate? Bayad nung ulit. Sampolong barbecue. Ada ko na po. Wala ka ba budget? Lima. Sige. Kuya, pa ng sapay. Ano na ka na yan? Ate ko ikot? Sampolo ka din. Ano susos? Sige. Set up ko na. Ano? Buhay rin. Kaya tayo ng ano? Barbecue. Sos. Sos. Napasarap po ng barbecue dito sa Santo Domingo. Ano mag okay na? Ano mag okay na? Daming bumibili dito. Diyan ko na. May dugo. Ipakap din ang niluluto ko. Harap. Ayun. Sarap ng banding namin mag-asawa. Yung tindahan namin sarado muna. Kaya kain-kain lang muna tayo. Minsan lang naman kami lumabas. Yung anak namin hindi kasama. Nandun sa aking papa. Para nabuhasan din yung stress niya. Pagod kanina maglaba. Labas tayo pag may time. Daming bumibili talaga yung pang ilang luto na yan. Miss, balbal pa ako. Ayaw ko na. Daming bilihan dito ng pagkain. Ayan, bayad tayo. 147 yung napinta natin. Okay, bayad po. 147. Hello. Hindi na kinaya. Namigay na, hindi na kinaya. Sarap talaga ano. Yung ihaw-ihaw dito. Tapos na magugas si Miss ng kamay. Ano tapos na kami kumain ni Mrs. Dito yung motor natin nakagarahe.
Minsan lang naman magyaya yung asawa ko na yan. Kaya pagbigyan natin. Sa minsan-minsan. Andito lang sa kabila. Daming kainan dito eh. Ano na? Ah. Ah. Para kita. No? Ito yung pagkakaiba. Pagkakaiba sa akin. Ano lang? Ha? Yung pagkakaiba. Ito ka. Share kita. Ikaw bala kung tag-isa. Ikaw. An-order yung asawa ko ng mango graham. Gulat ako kanina biglang nagyaya na lumabas daw kami. Kain. Pagbigyan natin minsan lang yung magyaya eh. Makayain. Gulat niya ako nag-alok sa akin. Labas din daw kami. Daming pagpipili ah. Extra ka sa vlog ko. Ah, Eh, hi, kuya, ka. avocado. Available. Avocado din sila sa Ikaw na. share na lang kita na. Mango delight. Ito. Ano ko ano? Ah, avocado. Okay na, large. Yung ano gusto mo. Ano pa po? Dana. Ako yan. Ano, order mo. Ayun, ano, avocado, saka mango delight. Saka takoya. So, doon ko kami ng sa takoya. Ano lang. Kinulog. Right, ipit. Ito. Kinulog. Ano na lang? Ano na lang, bilis na. May rin yan ang bangus. Ano mo? Shawarma siguro. Ayun, shawarma na lang. Ilan? Isa. Ano pa po? For the Madami rin po dito ang kainan. Diyan mayroon din. Yung kabila. Quakers Food House. Sarap siguro yan. Yung kinulog. Fried itik, kinulog. Sarap niyan. Babasa. Ano? Masasabi mo? Busog? Busog? Happy? Sanayin natin siya sa camera. Mahihayin. Kailangan niya masanay kasi yung asawa niya vlogger. Pwede yung hiya-hiya. Ano pa yung mabubuhay pag mahihayin. Ayan lang. Thank you. Ayun ah. Ano pa dun? Ano? Shawarma? Rice? Kira. Sige lang. Sarap mo ano? Avocado. Sarap ka. Thank you po. Mas masarap yung mango graham.
kaysa avocado. Pero masarap ito. Pero mas masarap talaga. Para sa akin. Alam mo sa price. Kaysa sa price naman ko ng din. Ito. Sakto lang. Shawarma. Hindi malutong. Yan po, pag kung ano ba iniinitan kayo, gusto magpa-presko, matanghali, pwede kayo pumunta dito sa Santo Domingo. Ito, dito sa loob aircon. Ayan. Nakarelax. Minsan relax din. Pag busog ka. Hirap ubusin. Marami ka kutsara. Why? Kutsarita mo na rin. Hindi naman makaano. Ano na? Ay, ubusog. Ang yes, dahan-dahan lang. Lamig. Malamig pa dito sa loob. Hirap ubusin. Naubo na ako. Shawarma. Napakasarap ng shawarma. Busog na ako. Ang dami ko na nakain kanina dun sa street foods. Along the highway lang po ito. Ng Santo Domingo. Pag papunta ka ng Nabua, kanan. Pag galing ka ng Balatan, bandang kanan siya. Ayun. Life is like a camera. Life is like a camera. Ang focus. What's important? Capture good tips. Parang lalong lumala yung ano ko. So hindi ko kayang ubusin. Dami. Parang hindi ko kayang ubusin. Napakarami. Ikaw. Kaya pala nag-jacket kayo. Kasi malamig.
Malamig sa loob. Dati pala, sa susunod na punta natin dito, parang gusto ko magpunta. Bulalo. May bulalo sila eh. Diba? Ba't dito ka sa loob na to kasi malamig eh. Bulalo, sarap ng bulalo. Next time. Next slide. Next slide. Ako magkasarap na. Madami lang, parang bilang. Wala talaga. Ano, ubo no? Tapos na.
Yan po, time check. 7:52. 7:52. Bali, isang oras kalahati na kami dito nakatambay. Ano lang kasi, kwentuhan. Damang kwentuhan na kami mag-asawa. Kasi berang magkwentuhan. Lagi tayo nasa vlog. Pagdating ko sa bahay, ay wala akong gagawin. Edit, siya nagluluto. Eh ngayon wala tayo sa project. Umabsent tayo kaya ngayon bawi-bawi tayo sa asawa. Ako ko, ano so, naggarap ko. Wag na. Wala ka din pero hindi mo nagagamit. Langon, tipo. Pati na yun. Magagawa, magsali ka sa po. Yung kayo. Dami talaga. Hindi ko maubos-ubos. Damig. At ayan, ubos na sa wakas. Lagpas isang oras bago maubos. Nalinis sa pinagkainan. Ganun po kayo pag kumakain, maski sa Jollibee. Mga kainan, nililinisan niya po. Yeah.